Bilang pasasalamat, nais po naming bigyan ng mataas na pagkilala ang inyong hirap, tiyaga at pagod. At dahil po dyan, naglaan ng gantimpala para sa inyo at sa inyong mga pamilya. Maraming salamat, mahal na speaker! Mukhang yun ang pinakamalakas na palakpak, ha? Dalangin ko po na patuloy ninyo kaming samahan at pagkatiwalaan, lalo na sa pagtahak natin ng panibagong kongreso. Salubungin natin ang liwanag ng taon 2026 na mas masaya, mas masigla, at puno ng pagbabago at pag-asa.